sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na po, kaya tayo na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen? At ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Amen? Ating pong pinapabot ang dobleng paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family. Amen. Na lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. At ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa mga beloved elders natin pong kapiling, mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Sa inyo po, mga minamahal na kapatid, mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa magpagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat muli, tayo po, mga minamahal, amen, ay naririto muli, mga minamahal. Amen. Patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na siya ay ating papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat ng unang Tesalonica, kabanata ay 5, tala 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay, mga minamahal, amen, ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, na tayo po'y magpasalamat sa Kanya, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, amen, ay Kanyang pinagpala. Tayo Kanyang pinili. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa Kanyang hinirang, mga minamahal, amen. Yung ating mga karamdaman, Kanyang pinagaling, mga pipi nakapagsalita, bingin nakarinig, mga pilay, pinalakad, mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Amen. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-rati tayo, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo, talamak sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo, sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ang iba sa ating magnanakaw, mga minamahal, ang iba'y kumikitil ng buhay. Subalit sa habag ng ating dakilang Diyos, tayo Kanyang pinagpala, mga minamahal. Amen? Kaya't ano yung ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Yung ating binasa, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, na huwag nating pababayaan yung ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba. Amen? Na tayo po, mga minamahal, amen, every Wednesday, Friday, and Sunday, tayong lahat inaasahan ng mahal na Panginoon, amen, sa Kanyang banal na gawain. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Bilang pasasalamat natin ito sa Kanya, mga minamahal. Amen? At tayo mag-aalay ng papuring awitin, mga minamahal. Amen? Kaya't, mga minamahal, nais ng mahal na Panginoon na tayo maaga, mga minamahal. Amen. Kailangan tayo po yung maghintay sa mahal na Panginoon, hindi po ang mahal na Panginoon ang maghihintay sa atin, mga minamahal. Amen. Upang makapagpuri pa po tayo, mga minamahal. Makasama pa po tayo, maka-join sa pagpupuri, joyful solemn, mga minamahal. Amen.
upang maramdaman po natin ang kanyang matamis at banal na presensya. Ito po yung ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal. Ito yung ating tagumpay, mga minamahal. Amen? Napakahalaga ng pagpupuri. Ito'y nakalulugod sa harapan ng mahal na Pinoon. At sa pagpupuri, meron po itong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya't wag po natin itong isawalang bahala. Wag po nating baliwalain ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Ang mahal, ang beloved pastor, our dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen? Sila'y laging nagpupuri, mga minamahal, amen? Sa bawat patungan ng kanilang kamay, kanilang ipinapanalangin sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, amen? Yung mga patay, amen? Sa pangalan ni Jesus, muling binubuhay, mga minamahal. Amen? Yan ang kapangyarihan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yung isang kapatiran natin, nagbaril sa ulo, mga minamahal. Amen? Ipinanalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, muling bunuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung tayo lagi nagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, tayo po'y laging magtatagumpay, mga minamahal. Amen? Hindi makapananaig ang gawa ng kaaway sa bawat isa sa atin, sapagkat tayo, mga minamahal, ay iniingatan ng mahal na Panginoon. Kaya't, mga minamahal, bigyan halaga natin, mga minamahal, ang pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya't, mga minamahal, bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ay inihiling na tumayo, mga minamahal, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nagarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo, Panginoon, na ipinagkakaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po, Panginoon, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Panginoon. Kami nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, Panginoon, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yung tunay banal na gawain, Panginoon, mula po sa congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, Panginoon, mga beloved assist. Langisan mo po ang mga magte-testify. Langisan mo po ang beloved testimony leader, Panginoon, ang kukuha na magpapatuto, mag-a-assist sa magpapatuto. I-guide mo po ang bawat isa, Panginoon. Langisan mo po ang mga special na papuring awitin, Panginoon, na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, Panginoon. Langisan mo pang kupunan ng beloved Jesus, finest generation kuan. Mapa-joyful man o solemn, Panginoon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibus yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, Panginoon. Langisan mo po mag-e-exalt na giving, Panginoon. Pagpalain mo po inyong mga matatapat na mga anak, Panginoon, sa pagbibigay ng kanilang kasampung bahagi at handog. Nasiksikin mo po ligligin, apawan ng masaganang pagpapala sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, Panginoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mangaral, Panginoon. Ikaw po ang magbigay ng mensahe na magsilbing pagkain ng amin nagugutom na kaluluwa, Panginoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Panginoon. Buksan mo po aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Panginoon. At ingatan mo po, Panginoon, aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay sa mga oras na ito, sa patungo sa iyong banal na gawain, Panginoon. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, Panginoon. Hallelujah. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At
Mga minamahal, ating pong binibigay pong pagkakaraon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating brother Alvin. Praise God, sa oras na minamahal, tayo magkaisang muli maminamahal na tayo magpupuri sa ating pinakamamahal pa yung praise God, na ituon po natin maminamahal ang pagbuburi natin sa ating pinakamamahal pa yung praise God. Na tayo mawit praise God, hallelujah. As we come to may your spirit work within us. As we God may we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we God obey your spirit work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His never come to an end. There are new every morning, and new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama sulat, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaluy pagpapalain sulat ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaling. Biyaya niya ay hindi nagwawagas. Halino'y laging bago sa bawat tumakang hanggang tapang dan mo Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. O sa aking kahinaan, o palakasin mong duna, puso'y
may kapayapaan pag ikaw laging kabay. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay kong pangwakas, at ako'y iyong hinawa. Iwanan dun sa hirap, uuwi sa bayan marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan banal na gawain mo, buhay ko man na wakas, at ako'y iyong ginawa. Iwanan doon sa hirap, uuwi sa bayan marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang dulo, sipag ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga may tubo, landas ko ay nasa kanilipan. Bitihan ang nilalakaran, hirap ang lungkot ay laging isa. Di lamang wala nang katapusan. Nang si Kristo akin na nagpuan, lahat ng hirapan, buhay ko'y dati pinagod na dunhan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanan, buhay ko'y dati pinagod na dunhan. O Kristo, salamat, Kristo, salamat, Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso
Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos sumibig, ay napagmasta ng kanyang ganahin. Ang isang pinupurin hari no ako'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayon. Sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Sumibig, ay napagmasta ng kanyang ganahin. Ang isang pinupuring hari ko'y masaya pagkasama. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuho, dahil naranasan natin na kay Kristo'y banal. Sa pamilya ng Diyos ay napangapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayon. Diyos sumibig, puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos sumibig, ay napagmasta ng kanyang ganahin. Ang isang pinupurin na hero ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalaan. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayon. Sumibig, puso ko'y masaya sama ko ngayon. Sumibig, ay napagmasta ng kanyang ganahin. Ang isang pinupuring hari no ako'y masaya pagkasama mo ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ibigay ang lahat. Ngayon sa silagan, nabigo ang pangarap, pusong masaya. Ibigay ang lahat. Ngayon sa silagan, lumpoy pamalitan, yan ang lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap ay magbanta, kayo sila ibigay ang lahat. Kayo sila umibog ang pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat. Kayo sila lumpi papalitan, inanggalan. Isipin mong ito'y kamangan, hindi ako
nahihiyan. Salang po kay Kristo'y pinangkasan. Sa Diyos karaman ng palahan, o ipinanganak dengan kumpulin. Si Jesus sa aking lumubog, o ipinanganak dengan kumpulin. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagbubulo ang isip niya. Hanggang guro nagbuhat ka nga sa Diyos. Kristo ay nananalig siya. Huwag pinanganak at pumuli. Si Jesus sa aking lumubog, huwag pinanganak at pumuli. Anak na rin ako ng Diyos, ang bunting hilaw ko, panghiliwanahin. Sunod halinin, upang hiliwanahin, upang liliwanahin, ang munting hilaw ko, panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Nanapan pa o hindi, panghiliwanahin, panghiliwanahin, panghiliwanahin. Nanapan pa o hindi, panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko, panghiliwanahin, panghiliwanahin, panghiliwanahin. Ang munting hilaw ko, panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Nanapan pa o hindi, panghiliwanahin, panghiliwanahin, panghiliwanahin. Nanapan ko ba o hindi, liwanahin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible, titiwala ka sa Kanya. Huwag mo pangako, huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawak. Pangako ng Panginoong Jesus, ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako, huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawak. Ang pangako ng Panginoong Jesus, ang lahat bibigay sa iyo. Kung wala posible sa ating Panginoon,
magtiwala, magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mong pangako, huwag mag-alinlang sa Kanya panghawa. Pangako, Panginoon Jesus, at ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong pagkilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na magtagpuan, pang-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig mo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Yung namatay sa ating kasalanan, ito ang tunay na pag-ibig. Di mo pa alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig mo mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw sa Jesus. Alam kong mahal niya tayo, at mahalin natin siya, at laging kay tabis ng presensya. Di mo pa alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula Diyos lamang. Di mo ba alam?
tunay na pag-ibig. Hinag mo lang sa Diyos kung ikaw ay nalito. Di alam paano kapayapa manalo. Lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, manatago. Dahil ikaw lang ang Diyos, kahit iyong tinanggap, ano ang natamang kapapaan, hinasiyo nagkamtan buwang biyaya sa aking ilang. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, meron pa mang higit wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matatagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang pang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. I live for those days, day after day. I live for those days. Come on, baby, that sweet Holy Spirit will I baby. I live for those years, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, dance will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, dance will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus, day after day. I'll live for those Jesus, oh come what may.
that sweet old Spirit will obey Him. I'll hear those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All He shall praise Thee, that's will I'm blessed Thee. The loving kindness is better than love. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How do she commands me in the world's good? He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. How do she commands me and the world's good? He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. How He commands me and the world's good. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Don't storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet friend, such a sweet friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder against the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. Just keep trusting my Lord, forgiving songs. Don't storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people pray, such a sweet friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day. Every
day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I have been sweet. Save my weary soul. I know that Jesus came to me. In my grace I will down His different. So different. It's different. Since save my soul. It's different. By His blood and pool. Said and him good. But Jesus rescued me. Now it's different. So different. I went to the church one day to hear them sing and bring. The preacher brings the gospel true. Said you must repent down to the south. Now it's different. So different. It's different. Since save my soul. Different. By His blood and wool. Said unto him good. Jesus rescued. Now it's deep. So different. I went to the church one day to hear them sing and bring. The preacher brings the gospel. Said you must repent down to the south. Now it's different. So different. You lay your head in my home. Did you want to for hands on the brain? Don't you look for the fountain, raise and the mountain, but don't keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain from the rain you better see. From sea for the clouds,
give us life without hope. You have the earth and the sky, your commando. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand in mine alone on the rain. Lead your wonderful hands on the prayer. Lord, you for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your hand, mighty God and King. Your teeth shows from pagan's past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise gathers people. Jesus, there's Jesus, the promise again to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me. Be part of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise gathers people. Jesus, there's Jesus, the promise again to be. I don't have to hope to lighten up my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. To be endowed by one river, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me that on fancy by. Oh, it must be at His word, good and high. For you can know, it's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Can't be out too long, I got acquainted. In this time goes by the love in my heart. Reason has been humans long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, forgive me that all fancy by. Oh, there must be an spirit, good and high. For you can know, He's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Bring us love, the word. Be sad, those you have born, believe in, should not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I will behold Thy grace and righteousness. I will be satisfied. We know we desire. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied.
We don't make we delight. I want to be just like you, but oh, as for me, to behold thy face. Huwag pinasama mukha mo yung paggising ko sa'yo. Ikaw sigapiling ang nais ko ay malulat sa'yo, yes, sa kamatalan mo. And if you wanna be great, King Gatsky, learn to be that servant for. If you wanna be great, King Gatsky, learn to be that servant for. Learn to be that servant for. Learn to be that servant for. And to the old home, who will leave on my soul. And to the old home, who will leave on my soul. So my God, I trust in Thee. Look be the shame and hating strife over me. In the night, on He be shame. In the night, on He be shame. Mr. Lord, yes, oh my God, I trust in Thee. Look be the shame and hating strife over me. Created me and lead on to heaven. And you and spirit, we and me. Created me and lead on to heaven. And you and spirit, we and me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take the light of Holy Spirit from me. Restore and redeem the joy of my salvation, and hear and spirit we and me. Isang pusong kapal ang sa akin ay bigay. Bigyan mo yung stangmang namin. Isang pusong kapal ang sa akin ay bigay. Bigyan mo yung stangmang namin. At siyong harapan mo akong maalisin. Ang Espiritu mga humaharap sa akin. Hanggang lang ang nagtulong iyong panghiligtas. Ibalik mo gawin mong dapat. At siyong harapan mo akong maalisin. Espiritu Banal, pumangharin sa akin. Hanggang lang natulong iyong panghiligtas. Ibalik mo gawin mong dapat. Magagawa ang lahat halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, sinang hirap
problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng pangalang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng magsalamat. Kung natin magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a shield created. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be free. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be free. Oh, free, be free. Hallelujah, I'm free. Jesus, free. Glory, glory, hallelujah. It's so happy. Oh, free, be free. Hallelujah, I'm free. Jesus, free. Glory, glory, hallelujah. It's so happy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit says the Lord. It's not my mind, no my power, by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit says the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit says the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed.
Vamos vivas and alone. It's not me mine, no me power. Vamos vivas and alone. It's not me mine, no me power. And vamos vivas and alone. And this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And vamos vivas and alone. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shouting victory. I'm on my way to heaven, shouting. I'm on my way to heaven, shouting. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on. Jesus set me free, the devil high on. But Jesus set me, the devil high on. But Jesus set me free, sing glory, hallelujah. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, sing glory, hallelujah. Jesus set me free, I'm on my way to heaven, shouting. On my way to heaven, shouting. I'm on my way to heaven, shouting. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise God, praise His name. Praise and praise God, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Praise and praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His Holy Ghost and balance, giving delight, giving delight, giving delight. Let's Holy Ghost and balance, giving delight. Jesus, giving delight. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bombing upset, being upset, bombing upset. It's all over me, bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bombing upset. Bombing upset, bombing, it's all over me. Bombing upset, Jesus, bombing upset. It's bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing and shout when Jesus saved home. Some people understanding Jesus saved my soul. It's something bombing, bombing, bombing. It's bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing and shout when Jesus saved me home. People understand me. Jesus saved my soul. It's something bombing, bombing my soul. He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh the Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, that's sweet and bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is feeling
and blessings. Oh, bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamaluslat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito po sa minmahal ang masayang papuring awit sa ating pinakamalapay sa praise God. Ang samor sa minmahal, tayo po may nagdadako na sa ating malumani na awit. Praise God. Tibidala natin mga beloved elder. Praise God. Samor sa minmahal habang sila'y naghahanda mga minmahal. Ay magkaisa muna na manalangin sa ating pinakamamalapay sa haliang. Dakila po pala po naman Diyos at pala namin pinakamalapay sa pagpupuri. Nagpapasalamat sa mga oras ito sa natapos sa maminamahal ang pagpupuri ng masayang awitin. So naumpisan po namin pag-MC malapay sa narin. Sinamahan mo kami malapay sa haliang sa pagpupuri. Nariyan na pinatbuhatin ng mga bilabot kapatiran pinarating ng malapay sa minsan pa. Sa bago mo kang lahat malapay sa kami huming habag, kapatawaran sa pagkulang pagkamali sa mo kami nang asumuan ng puso bawat isa na kulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay sa sugasan mo kami na ingin dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. At minsan pa dinadalain po namin sa pangkalatan bungat panalangin ng kagalang-galang piling sa Pastor William San Vidal malapay sus. Nang isa mo po ang ikimbol gawain lalo na sa pag-awitan ng mga lumani na hindatang papuring awit na iaalay sa iyo. Yan ito malapay sa bilang daluyan na yung matamis sa malapay siya. Dito kalakasan mo sa paglilingkos na yun. Nariyan din po paano mo kami iningatan. Pinarating na malahati sa balgawain ko dito po sa lahat ng makapatiran pa na nariyan naghumahabol sa mga oras to. Nariyan hala naglalakbay patong si balgawain. Pakaingatan po sila sama-sama pong sinasaway. Lahat ang uri ko nakaaway hadlang sa pagdaman na matamis sa malapay siya. Hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa wanat pangkalatan bungat panalangin ng kagalang-galang baling sa Pastor Willis na banyo. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga sa amin, mahal, may minahal binibig kang kataon sa ating beloved elder. Purihin po ang ating pong pinagpapahal po sa ating pong beloved elder, beloved Aquino, sa pagbubukas na ating joyful songs, amen. At purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. At tayo po umawit mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong magawa at ako'y namamahala.
papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y nagmamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Ulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan
kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart, I worship you, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you.
Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart I worship you, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. You are forever in my life. You see me
through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting arm. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arm. You never let me go through it all. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arm. You never let me go through it all. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arm. You never let me go through it all. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig
hahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko,
linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, o Diyos. Ikaw ang nagbigay ng dingding, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagkalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmula ang aking habagat? Ang pigilin ang umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmula.
sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kilawak ng sansinuko na gawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso at kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo.
Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higin ang kahabagan mo, higin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higin ang kahabagan mo, higin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na laginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higin ang kahabagan mo, higin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya, pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya,
Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more. That fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried can be satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside
God said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause you promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered round from all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like of a mighty wind, and it blew on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of the Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of the Pentecost, the wind is blowing again. It's blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of the Pentecost, the wind is blowing again. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong danan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Inibig natin ang lahat, ngunit hindi ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na.
puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kabangha-bangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kabangha-bangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin, purihin sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ulakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siya katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ulakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siya katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng dyablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng dyablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng dyablo, pinalaya ni Jesus. Pinalaya na Jesus. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nagkakako sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Let's keep shouting for Jesus in this moment. Some people don't understand it. For Jesus save my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Shouting for Jesus save me all. Some people don't understand it. For Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul in His name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Dir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord! At dobling pagrespeto at paggalang po, hallelujah, at atin din pong inaalala ang magininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved parents, the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumod Almeida, at ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Buboy Dir at sa kanilang mahal na anak Ate Vines Dir, at sa atin po mga live webcast through Facebook and YouTube, siyan man kayo dako naroon ng mga minamahal. Praise the Lord po. At sa mga bisita, welcome po kayo sa madalang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi nating mahal na pastor, mga minamahal, kapag tayo ay magpuri, talagang ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tipirin, hallelujah. Kapag nagpuntos ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, ang pagpapalakpak, hallelujah, upang lahat ng mga karamdaman, mga kahirapan, hallelujah, lahat ng mga ori ng mga hadlang, tatalsik yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord, glory to God, hallelujah. Mga minamahal, sa di na po pagtatagal mga minamahal, tayo na po ay mag-start mga minamahal sa mga pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Sabi dito mga minamahal sa Isaias Kapitulo 12, ang talata po ay 4, ganito po ang pagkasabi, at sa araw na yaoy inyong sasabihin, magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa mga bayan, sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dapat lang mga minamahal, hallelujah, ibigay natin ang pagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil yung ating makaramdaman, dati yung ating mga problema, dating, hallelujah, naglalakad tayo papunta sa ating banal na gawain, ngunit itong sinunod natin ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Nagbigay ka ng may katapatan. Dati-rati naglalakad tayo mga minamahal, ngayon pinagpala tayong lubos nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi na magkasya sa ating paradahan mga minamahal yung mga pagpapalang sasakyan natin bawat isa. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Patuloy yan mga minamahal, hallelujah, na ang Diyos nating pinaglilingkuran mga minamahal ay
tapat, hallelujah, kapag siya ay nangako. Kaya nararapat lamang mga minamahal na siya ay ating pasalamatan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kay nili po, maghanda po ang ating mga beloved kapatid na magpapahayag po ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At kay nili po lamang mga minamahal, hallelujah. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Kindly po, maximum of 7 minutes, minimum po of 5 minutes mga minamahal. Kaya manalangin na po tayo dyan mga minamahal upang pagdating dito, hallelujah, tayo po ay pagpalaing lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At akin na pong basahin mga minamahal ang mga pinagpala na magpahayag ng kanilang buhay na patutuo. Pangunahan po tayo mga minamahal ng ating beloved brother Romel Morante. At sundan po sila ng ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Joy Solomon. Praise the Lord. At formal na po nating buksan mga minamahal, hallelujah, ang testimony portion. At kindly po sa mga natawag, kindly po lumapit na po dito mga minamahal sa harapan upang di po tayo mag-consume ng oras mga minamahal. Hallelujah. At na pong formal, hallelujah, buksan ang testimony portion. At kina pong tinatawagan ang ating beloved brother Romel Morante. At kindly po maghanda ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hapon po. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, dati po akong isang lasinggero po noon, napakagulo ng buhay. Sa aking mga panalita ko po noon, ako po ay nakapagmumura. Namumura ko po ang aking mga loved ones ko po. At dyan din po ang aking pagsisinungaling, ay yan po ay nagagawa ko po yan. Wala po akong kapayapaan sa aking buhay ko po noon. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal na Jesus. Sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako po ay dumalo po at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. Alam niyo po, may namahal, mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus, yung aking mga masasamang gawa ko po noon, mga bisyo ko po, yan po inalis ng ating pinakamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga pag-iingat po ng ating pinakamahal na Jesus sa aking mga mahal ko sa buhay. Lalo-lalo na po yung aking mahal ko pong anak na 6 na buwan pa lamang po yun. Siya po ay hindi po namalayan po ng aking mahal kong asawa. Nakidlip po yung aking mahal kong asawa. Sila po ay nasa taas. Yung aking mahal ko pong anak na 6 na buwan lamang po ay yun po ay gumapang po. Gumapang po at yun pala ay yung sahig po ng bahay po nila ng aking mahal kong biyanan ay may butas po yun. At yun po ay nahulog po doon. Siya po ay bumagsak po doon sa lupa. Ang taas po noon ay medyo may kataasan po. 5 feet po yun. May kataasan po yun. Dahil nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil yung sa araw po yun ay hindi po pinabayaan yung aking mahal kong anak. Siya po ay iningatan po ng ating pinakamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Sa noon din po, nung ako po ay problemado po sa aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa, ay ako po ay lagi ko pong naririnig ito sa ating beloved mga aral na pag tayo po ay nasa mga pangailangan, problema,
ay tayo po ay manalangin at magpuri sa ating pinagkaloob ng Jesus. Yun po ay aking ginawa sa aming tahanan. Ako po ay nanalangin sa kalagitnaan ng gabi, gumigising po ako, iniiyak ko po sa mahal na Panginoon. Yung problema ko ngayon dahil sa panahon pong iyon, dahil wala po ako, wala po akong trabaho noon. Sa panahon din po yun ay iniwan ko po yung aking trabaho ko po noon dahil ako po ay talagang nagalak sa paglingkod sa ating pinagkaloob ng Jesus. Alam niyo po, patuloy po akong nanalangin sa mahal na Panginoon, natutulungan po ako sa problema kong iyon. Wala po akong gagasusin sa panganak po ng aking mahal kong sama ko. Salamat sa ating pinagkaloob ng Jesus na yung aking panalangin ko pong iyon, ako po ay pinagkaluban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa. Amen. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon na nilutas po yung aking problema ko pong iyon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung kami po ay parehas po kami ng aking mahal kong asawa na hindi pa po nasa sanlibutan po ay talaga pong magulo ang aming samahan po namin. Hindi po mabilang ang awayan po namin, lagi po kami nag-aaway at umabot na po ito sa punto na yung aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito. Nasasampal ko po ang aking mahal ko, napagbubuhatan ko po siya. Amen. Hallelujah. Ngunit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Mula nung kinapagan ako ng mahal na Panginoon na makilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus dito po sa ministeryo pong ito. Amen. Yung Praise aking the mga gawain Lord. ko po ngayon, yung po ay nalis ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. Praise the Salamat Lord. sa ating pinakamahal Panginoong Jesus. Salamat po sa ating pinakamahal Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa pag-araw-araw po na pangailangan at sa aming pag-ingat po sa amin ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamahal Panginoong Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa pinagpalang patutunan. Mapalakpakan ba natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Ang Diyos sa ministeryong ito mga minamahal. Hallelujah. Ay nag-aayos. Hallelujah. Ng mga masasama ugali ng tao mga minamahal. Kaya napakabuti po natin mga minahal. Hallelujah. Na tayo po, hallelujah, ay naging hallelujah, membros sa gawaing ito mga minamahal. Pinagpala po tayong lubos ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa oras ng problema mga minamahal. Hallelujah, wala kang ibang sasambitin, wala kang ibang hallelujah, gagawin kundi manalangin. Yan ang bilin ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Magpuri, hallelujah, upang hallelujah, yung mga gusot sa ating buhay, ito po ay aayusin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at atin na po tinatawagan ang ating beloved sister Neida Bakuyag at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa magulang natin sa Panginoong Yesus at lagi natin inaalala mga turo't-aral ng ating kagalang-galang na mala Pastor Weldes Charles Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeida family at sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil naabot po ako ng panalangin ng ating malapastor po, Weldes Stradal Medal dahil po, alam niyo po mga minamahal, ng time na yun po mga minamahal noon talagang kahit na anong gawin nila sa akin noon, mga minamahal na paghayo po mga minamahal, talagang hindi po ako naniniwala po mga minamahal. Napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Nabagamat ito po mga minamahal ay dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Ito po dito po sa dako po ng San Lazaro Hospital na puro dyan po mga minamahal na pansamantalang kagalingan lang po ang natamo ng aking beloved kong anak. Alam niyo mga minamahal na time po mga minamahal talagang dyan po mga minamahal na wala na po talaga akong magawa sapagkat lahat po ng mga itinuturo po sa akin ay nandyan wala rin pong nangyari po mga minamahal, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nung ako po ay sumama sa isang kapatiran po na
Talaging nag-share po sa akin, mga minamahal. Talaga po, mga minamahal, na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat yung unang dalo ko po, mga minamahal, tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat nandyan po yung mga patotoo ng mga kapatiran po, mga minamahal, na aking mga napapakinggan po, mga minamahal, na sila po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nung sila po ay nabautismohan po sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, lahat ng mga karamdaman nila ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat po, mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng kanilang mga patotoo po, mga minamahal, andyan po na nagkaroon po ako ng pananampalataya. Pagkatapos ng panalagawain po, mga minamahal, andyan po, tinanggap ko po ang ating mahal na Panginoong Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay po, mga minamahal. At pagkatapos ng panalagawain, nandyan na tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bungat panalangin po ng ating Pastor Wilder Estrada Almeda. Alam niyo po, mga minamahal, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-punong nanggalis sa kanyang buong katawan, ito po'y nilinis at pinagaling po ng Amen. ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nandiyan din po yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Jesus sa akin po, mga minamahal, dahil po, ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas ng grabing himala po, mga minamahal. Ako po, 2004 po, mga minamahal, nung ako po'y nakunan po, mga minamahal, at ako po'y nag-bleeding po, mga minamahal, na halos isang linggo po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kung isip-isipin ko po, mga minamahal, yung mga oras na yun po, mga minamahal, hallelujah, nandiyan na yun po, nanghihina na rin po ako, mga minamahal, nakaramdam na rin po ako ng kakaiba sa aking sarili po, mga minamahal. Subalit, ako po, mga minamahal, ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagtiwala po, mga minamahal. Nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko po naisip na ako po ay magpa-hospital po, mga minamahal, o magparas pa man, mga minamahal. Itiniwala ko po ang buhay ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Pagkat po, mga minamahal, nandiyan yung aking grabing nanampalataya ako sa mga Panginoong Jesus na bahala na po sa akin ng mga Jesus. Tunay po, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagpupuri po at sa pagdalo po sa pananagawain, sa pagsunod ng kanyang kalooban po, mga minamahal. Yung pitos na yan po, nabulok na po sa aking sinapupunan. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, andyan din po yung, noong pong nakaraan po, mga minamahal, na Huwebes po, mga minamahal, bago po kami pumunta ng Bible study po sa Kalumbuyan po, mga minamahal. Napakabait ng mahal pa Jesus dahil po, andyan yung grabing pag-iingat na po, mga minamahal, sa akin dahil ako po, mga minamahal, ay nagmamadali po ako, mga minamahal, na magsilong yung mga sinampay ko po, mga minamahal, kasi baka maabutan kami ng ulan kasi pupunta po muna kami dito sa pastoral po, mga minamahal. Sa hindi ko po inaasahan po, mga minamahal, tumungtong po ako sa 2 upuan po, mga minamahal. At nandyan po na pagbaba ko po, mga minamahal, na hindi ko na po nakita po, mga minamahal, yung bababaan ko po, mga minamahal. Dahil nagmamadali nga po ako, mga minamahal, na bumaba po, mga minamahal. Yung laruan po ng aking beloved apo po, mga minamahal, ay nandoon pala sa tabi ko, mga minamahal, na sa aking bababaan po, mga minamahal. Yung trak-trakan niya po, mga minamahal. Tamang-tama po, mga minamahal, yung aking paa pong isa po, mga minamahal, ay lumusot doon po iano ko po yung paa ko, mga minamahal, tamang-tama po sa kanyang laruan po, mga minamahal, na may gulong po, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, ay
bigla pong natumba, nakasambit po ako ng hallelujah in Jesus name po mga minamahal. At talaga po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Napagamat nag-slide po ako mga minamahal, dahan-dahan po ako mga minamahal na ako po'y napahiga po mga minamahal na sa aking pakiramdam po mga minamahal. May sumalo po sa aking ulo at sa aking Amen. Praise the Lord. dahil po mga minamahal, hallelujah, ang naramdaman ko po mga minamahal, yung isang kaliwang hips ko po mga minamahal, diyan po mga minamahal, ay naramdaman ko lang po mga minamahal, kunting sakit lamang po mga minamahal. Alam niyo kung wala ako sa malapay noon, hallelujah. Sa lakas po ng pag ano ko po mga minamahal, malamang po mga minamahal, baka napilayan po ako mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang pag-iingat, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpapasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kung wala siyang nag-ingat, mga minamahal, siguradong malubha, mga minamahal, hallelujah, ang aksidente. Ngunit, hallelujah, napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya huwag po tayo magkulang, mga minamahal, hallelujah, sa panalangin at sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon upang tayo'y palaging ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin na pong tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez. At kindly po maghanda po ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ating beloved sister Joy Solomon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal, kagalang-galang Honorable Pastor Willie Starda Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisnir. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministry nito, minamahal. Mga minamahal, nung nakarang araw po, dahil po yung aking mahal na anak na nasa dako po ng Benguet, minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdaman, minamahal, na ito ay kanyang ikinakumpine, minamahal. Dahil po hindi na niya po matiis, minamahal, yung kanyang karamdaman, sila ay nagpursige na nagpakumpine, minamahal, dahil po hindi na po siya maka-ihi sa kanyang masilang bahagi ng kanyang katawan, minamahal. Subalit, nung sila ay tumawag, minamahal, nagpa-admit sila sa Lunes, minamahal. Sabi ko, kung yan ang solusyon ninyo sa araw na yan, minamahal, sige, magpa-admit kayo kako. Subalit, ako'y nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po in-schedule po siya ng undergo ng operation ng Martes, minamahal. Nagpa-admit sila ng Lunes ng hapon, minamahal, sa kadahilanan ng kanyang karamdaman, minamahal. At ito ay madaling kanilang pinates, minamahal, dahil po hindi na po siya nakakabawas ng kanyang ihi, minamahal, dahil po sa karamdaman niyang gallstone po, minamahal.
Subalit, nung sila'y tumawag sa akin minamahal, dahil po schedule po ng aking pag-aayuno kahapon minamahal, sabi ko, ako'y mag-aalay ng ayuno simula bukas kako hanggang Martes kako. At aking ipag-ayuno yan kako sa kanila. Subalit, kinaumagahan po ng Martes po minamahal, habang ako'y nakaluhod sa aming tahanan, andyan minamahal na yung pong aking mahal na anak ay tumawag ng umagang-umaga, alas 6 na umaga minamahal, na yung pong karamdaman niya po minamahal ay ito ay kanyang inilabas at ihi niya sa kanyang bahagi ng kanyang katawan minamahal. At yung po ay aking ipinakita sa akin minamahal dahil po kanila binidyuhan po minamahal. At yun po ay hindi na po siya naoperahan minamahal. Praise the Lord. Glory to God. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa kagalingan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamahal Panginoon. Dahil po hindi po biro ang gastos pa sa ospital po minamahal. Subalit andyan yung pinakamahal Panginoon na gumagabay po sa ating Amen. panalangin minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal, sa ating mga karamdaman, sa ating mga bagay na dumarating sa ating buhay minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagmat bihira ko silang magpiling minamahal, subalit sila din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal nung panahon ng aking mahal na asawa na siya po unang nasib dito sa ating balgawain minamahal, na siya po'y aking pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain. Subalit, andyan minamahal na tuwing siya hindi nakakadalo minamahal, siya'y malungkot na malungkot minamahal dahil po sa akin kung hindi po siya pinapayagan na dumalo minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, sabi po niya, sumama ka upang kay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating balgawain. At aking din pong napapakinggan ang banal salita dyan sa labas minamahal, tuwing siya ay aking susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Hanggang sa dumating yung point minamahal na kami po sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. Natapat mo dyan sa ating harap minamahal, sa ating driveway po minamahal, na yung po sila ay may dalang armas minamahal. At nung araw niyan minamahal, natakot po ako nung araw niyan minamahal. Subalit andyan yung mahal na Panginoon nag-ingat po sa amin habang kami huminto dyan sa labas minamahal, na sila po ay aagawin na sana po yung aming sasakyan tricycle minamahal. Subalit kami pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Andyan din minamahal, pangalawang incident po minamahal, buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po pinag-ingatan po na Praise the Lord. Na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Hallelujah, sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe, mga minamahal. Isipin niyo po yung kanyang anak, beloved anak, mga minamahal, hallelujah, na hindi na po makaihi, gawa nung bato, mga minamahal. Kaya naka-schedule na po na
operahan. Hindi biro mga minamahal. Kapag operasyon ang pag-usapan, talagang malaking halaga. Ngunit sabi niya, huwag kang mag-alala. Ako ay mag-aalay ng pag-aayuno sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Imbis na kay-schedule lang magpa-opera, hallelujah, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung umihi siya, sumama yung bato mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya wala pong hallelujah kalugian mga minamahal. Hallelujah sa ating paglilingkod. Sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kailangan lang mayroon tayong pananampalataya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ating na po tinatawagan. Ating huling magpahayag ng buhay na patuto ang ating beloved sister Joy Solomon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating assistant pastora, Lina C. Almeda, sa ating mga beloved Almeda children, sa inyo po mga kapatiran, mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako na napili upang ipahayag ang kanyang mga himala sa aming buhay. Sariwain ko lang po mga minamahal, buwan ng January nung kami sinubok ng ating pinakamamahal ang pagsasama namin ng aking beloved husband. Andyan po na kami po ay palaging nag-aaway, wala na pong kapayapaan ng aming tahanan. Andyan po na sa tindi ng aming pag-aaway, andyan po na nag-atim po ako na mag-suicide. Andyan po mga minamahal, uminom po ako ng alcohol, yung malaking alcohol po, andyan po na nakalahati ko po yun. Alam niyo po mga minamahal, akala ko po yun na po ang katapusan ng aking buhay. Ngunit kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi niya po pinahintulutan na ako ay bawian ng buhay. Andyan po mga minamahal na sa kabila ng aming pag-aaway ng aking beloved husband, andyan po na andyan po na nagkaroon po ako ng depression, anxiety, andyan po na hindi po ako nakakatulog sa gabi, andyan po ang lagi kong panalangin, pagtangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagabayan ako. Alam niyo po mga minamahal, sa palagi kong panalangin, pagpa-fasting, andyan po ang kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinag-ingatan po ako at ngayon po muli kaming binuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ulit siya sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na isang araw po, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magkaroon po ako ng trabaho. Andyan po mga minamahal, after po ng pagpa-fasting ko, andyan po na tinugon po ng pinakamamahal ng Panginoong Hesus ang aking mga panalangin. Andyan po na nagkaroon po ako ng trabaho sa dako ng Maynila. Andyan po mga minamahal, pinagkaluban po ako na mabait na amo. Andyan po na naiintindihan ako sa lahat ng bagay. Andyan po sa aking kasuotan. Binigyan din po ako, mahal na Panginoon, ng day off, mahal na Panginoon, na 3 times a week. Andyan po, mahal na Panginoon, nagkakaroon po ako ng kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan po na alam niyo po mga minamahal, ang pagbibigay po ay susi ng pagpapala. Andyan po mga minamahal, first fruit po ng aking sahod. Alam niyo po mga minamahal, panalangin ko sa mahal na Panginoon na ipagkakaloob ko po yan sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, iniisip ko pa lang po na ibibigay ko sa mahal na Panginoon. Andyan po na tinaasan agad ng mahal na Panginoon ang aking sahod. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan pa po mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pag-a-apply through abroad po, alam niyo mga minamahal, andyan po na napaka-smooth po ng aking paglalakad ng aking mga papeles. Andyan po na
Alam niyo mga minamahal, sa darating po na Tuesday, ako po ay pa-flight na po papuntang Hong Kong. Kaya Praise the napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sampu ng aking sambahayan, kami po ay ginagamit ng mahal na Panginoon sa ating banal na ubasan upang bilang finest choir, kaya ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila, naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Joy Solomon sa pinagpalang patotoo na yan. God bless po, mahal na kapatid. Hallelujah. Naway pagdating mo doon, hallelujah, patuloy kang kahabagan, makadalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ikay ingatan. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat na kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Habang naghanda po ating beloved Jesus Finest Generation Choir, tayo po'y tumayo, mga minamahal, tumayo po tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Who search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Praise the Lord. Glory to God. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
Hear my call. Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. You gave me strength when I'm lonely. You're there to comfort me. When I feel down, you lift me up. When I'm down, you open up my eyes. Show me to be near you, Jesus. Renew my strength. Father, renew my faith. Teach me all the days of my life to be what you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lift me up. And when I'm down, you open up my eyes. Show me to obey, Lord, to be near you, Jesus. Renew my strength. Father, renew my faith. To be what you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lift me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lift me up. And when I'm in you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lift me up. And when I'm down, you open up my eyes. Hallelujah! 'Cause when I'm weak, you
your ministry. Father, in your mind, teach me all the days of my life to be what you are. Cleanse me and purify my heart. Kiss with thy word. You gave me strength. Hallelujah. When I'm alone, Mo, Diyos. you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, Ka na nila Diyos. Ang mga buti na mahal mo. I love you, dear Jesus. We thank you, God, dear Jesus. you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my Pilihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa, habang kumikilos, ang mahal na presensya ng ating dakilang Diyos, ang ating mahal na Panginoon, ating kalgitnaan. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin at magpuri. Ating ito ang ating buong kaisipan, ating puso, sa ating dakilang Diyos. Ang Diyos ay tapat at totoo. Kasi siya po ay may bibigay sa atin ng sagana niyang pagpapala. Kaysa bawat sa atin, tayo pong lahat ay manalangin, tayo magsisi. Dakilan mapagpalang ang mga Diyos sa langit, ang maraming manahan, malang Panginoon. Malang Panginoon Yesu Cristo, habang kami po Diyos, hallelujah, nakakadama namin malang presensya, malang Panginoon. Minsan ang pamahal ng Panginoon ang bawat sa amin, malang Panginoon, hallelujah. Ipadama po Diyos ang dakilang pag-ibig. Malang Panginoon, patawarin mo po kami sa lahat aming mga kahinan, mga pagkakasala, o Diyos, nirisi mo po kami. Nang iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, ikaw aming kalakasan na Diyos, malang Panginoon. Habang kami po malang Panginoon, pinaghahanda mo malang Panginoon sa muli mong pagbabalik, malang Panginoon, o Diyos. Kami magpupuri, maghahandog, malang Panginoon, ng bawat sa amin, maraming pong kalakasan. So natalangin, malang Panginoon, aming malang Pastor Estrada Almeida, na mga Panginoon, pangalan ni Jesus. We pray, amen and amen, hallelujah.
Hallelujah. May gawa ng Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Jesus Finest Generation Choir. God bless you, instrumentalists. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen! Praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Luwalhati at pasalamatan natin ating ilang Diyos sa muli po niyang pagkilos po sa aming sanggitnahan. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon na muli tayo po ay magsama-samang magpuri at maglingkod sa ating dakilang Diyos sa hapong ito. At tayo po ay darako po sa ating pong pagkakaloob ng ating mga kasampung bahagi at handog. At bago po muli ang lahat, ako po ay nagpapaabot po ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpapasalamat, pagkadakila, pagawalhati, ang karangalan, ang kapangyarihan, ang kadakilaan ay nauukol lamang sa ating mahal na Panginoong si Kristo. Palakpakan mo ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po ay nagpapabon ng aking pong paggalang at aking pong inaalala ang mabuting aral na iniwan po sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Wildes Rada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at magandang hapon din po sa lahat po ng Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga nuga at mga apo. At ako rin po ay nagpapabot ng aking pong pagbati po sa hapong ito sa ating beloved Order Preacher Kuya Buboy Nir, sa kanyang pong beloved daughter Ate Vines Nir, sa lahat mo ng mga manggagawa sa ubasan ng ating pinakamamahal ng Panginoon, sa ating mga kapwa beloved elders, nakapiling po natin sa hapong ito, mga beloved instrumentalists, choir members, sa lahat po ng mga ating mga kapatiran, mga baguhan, mga datihan, maging sa mga bisita sa hapong ito, ang lahat po na manonood sa ating pong live streaming sa YouTube channel, sa ating Facebook page. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon na kung saan ang ating pong balagawain, ito po ay naabot sa iba't iba yung dagat,
at ganoon din po sa Pilipinas, mga minamahal, Luzon, Visayas at Mindanao. Purihin po ating pinakamamahal pang isa pong magandang hapon po sa ating lahat. Tunay po mga minamahal, ay tayo po ay inuutusan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bahaging ito ng pagbibigay at pagkakulob na ating pong ikasampung bahagi at handog. Na tunay po na ang pagkakalob at pagbibigay at pagtatapat, ito po ay hindi na po bago sa atin, sapagkat ang pagbibigay, kinakailangan ito po ay ating pong sundin, ganapin at tuparin, sapagkat ito po ay batas ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong obligasyon sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ibig pong sabihin ng ating pong pagbibigay, ang ibig sabihin ng tithes and love offering, it is a biblical principles of giving faithfulness, acknowledging God's ownership. It reminds us that everything that we acquired is from God. It is an act of worship to the Lord, reflecting a cheerful heart, recognizing God's blessings to us, supporting God's ministry, and trusting in His provision to prove the sincerity of our love. Ibig sabihin, tayo po ay sinusubukan ng ating pinakamamahal na Panginoon kung gaano po ito kasinseridad ang ating pong pag-ibig sa ating dakilang Diyos. To prove, sinusubukan ng Diyos ang ating pong pag-ibig sa Kanya bilang mga mananampalataya. Sabi po ng Levitico chapter 18 verse 5, sabi po rito, tutuparin nga ninyo ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan na ikabubuhay ng mga taong magsisitupad, ako ang Panginoon. Ibig sabihin, ang sabi ng Diyos, kung ating pong tutuparin ang kanyang mga banal na palatuntunan, ikalalawig ng ating mga buhay. Tayo po'y mabubuhay sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tatagal at lalawig po ang ating pong buhay sa harapan niya. Nang sabi ng Banal na Kasulatan, sa aklat po ng Deuteronomy, chapter 30, ang talata po 19 at 20, ang sabi ng dakilang Diyos, dalawa lang ang kaharapin at kahantuan ng tao, ang ating final destiny. Na ang bawat mananampalataya na dapat mayroon pong tayong isa lang po ating pipiliin, ang sabi ng Banal na Kasulatan. Mayroon pong final destiny, ang bawat sa atin, ito ang buhay at ang kamatayan, o ang pagpapala at ang sumpa. Ang sabi rito mga minamahal, aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan at ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi, na iyong ibigin ang Panginoon mong Diyos, na sundin ang kanyang tinig at lumakip sa kanya, sapagkat siya ang iyong buhay at kalaunan ng iyong mga araw upang matahanan mo ang lupain na sinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang, kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, na ibibigay sa kanila. Tunay po, nang sabi ng Banal na Kasulatan, napakaliwanag na ang pipiliin po natin ang buhay, sapagkat ang sabi ng Diyos, nasundin natin kanyang tinig at lalakip sa kanya, sapagkat siya ang ating buhay. Ibig sabihin, pipiliin natin ang buhay upang lumawig po ating pong paglilingkod sa Kanya. Ibig sabihin, sa pagsunod at pagtupad ng kanyang palatuntunan sa kanyang kalooban, lumalawig ang buhay natin bilang mga mananampalataya. Sa ating pagsunod, dito po lumalawig, tumatagal ang ating pong buhay dito sa libutan ito bilang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. So balit, ang sabi ng Biblia, kung ating pong tatalikdan, hindi po tayo susunod sa palatuntunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ito po, hindi po pagpapala, kundi po isang sumpa. Biriin niyo mga minamahal, bilang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong basahin kung paano po naging matapat
ang ating ang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon, si King Ezekias, mga minamahal, isang matapat na lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay naging hari ng Jerusalem at Juda. Galing sa angkan ni Haring David, sa kanyang kapanahunan bilang hari, siya ay sumunod sa pamantayan ng pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. At ito po ay mababasa pa natin sa ikalawang Kronika, chapter 31. Ang talata po ay 11-12 at ito po ay tatalon po natin sa 21. Ganito pong sinasabi, nang magkagayoy, nag-utos si Ezekias na maghanda ng mga silid ng bahay ng Panginoon at inihanda nila at kanilang pinagdalhan ng mga alay at ng mga kasampung bahagi at ng mga itinalagang bagay na may pagtatapat. Ibig sabihin, pagtatapat, siya po'y nagtapat. Sabi doon sa 21, at sa bawat gawain na kanyang pinasimulan sa paglilingkod sa bahay ng Diyos at sa kautusan at sa mga utos upang hanapin ang kanyang Diyos, kanyang ginawa ang buong puso niya at guminhawa. Napakaliwanag, mga minamahal, ng bawat salita natin, mga Panginoon. Si Haring Ezekias, mga minamahal, sa kanyang kapanahunan bilang lingkod ng ating mahal na Panginoon, siya ay naging tapat sa kanyang buong buhay. Siya po ay naging hari ng Jerusalem sa kanyang kapanahunan. Dahil sa kanyang pagiging hari, siya po ay nagtapat sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ginawa niya lahat ng bagay ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo po itong pagbibigay ng ikasampung bahagi at mga handog. Nang sabi ng mga banal na kasalan, ang buong puso niya at siya ay guminhawa. Ibig sabihin, sa pamagitan ng ating pagkakaloob at pagbibigay sa ating pagtatapat sa harapan ng Diyos, tayo pong lahat ay giginhawa. Wala pong sinabi ang Biblia na pag hindi ka naglingkod sa Diyos, hindi ka nagtapat, hindi ka giginhawa. Napakaliwanag ng salita ng ating dakilang Diyos, ng paglilingkod sa Diyos at pagtatapat sa harapan ng ating pinamamahal na Panginoon, may kaagipat na kaginhawaan bilang isang mananampalataya, mga minamahal ko. Ito po ay gayahin po natin, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng Biblia, aking dinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong buong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Tatlo pong pagpapala ang ipinangako ng Diyos, nagiginhawa. Ito po ang material na bagay, ang physical na bagay, ang spiritual na bagay. Tayo po, mga minamahal, pagpapalain ng Diyos, materially, physically, at spiritually. Ito po ang tatlong pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, ang Diyos, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, tayo po ay pinapanumbalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat ang bawat mananampalataya, kung bakit patuloy naming ipinapaliwanag ang bahaging ito ng pagbibigay. Bakit po? Sa tuwing may gawain, ipinapaliwanag po ang bahaging ito ng pagbibigay. Bakit? Ang sabi ng Biblia, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunit at hindi nyo tinalima. Ang sabi ng Diyos. Kaya po, mga minamahal, ang bawat palatuntunan ng ating pinakamamalapan, kinakailangan po nating ibalik ang para sa ating pinakamamalapan at tayo manumbalik upang dumating po sa ating kaginhawaan at ang pagpapala. Ang tanong ng tao, sa paanong paraan kami manunumbalik? Sabi ng tao, sabi naman ng Diyos, sapagat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay sa kasampung bahagi at handog. Ang ating itong pagbibigay, mga minamahal kong, bakit pabalik-balik ipinapaliwanag, ito po ay natutunan natin sa mga pastor ng pagbibigay. Ito po ay pagtanggap ng pagpapala. Ibig sabihin, ang pagkakalob ng pagbibigay ng kasampung bahagi, mga minamahal, ito po ay ginawa na ng mga unang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang pagtatapat. Ang ating mga pastor, talaga pong ipinangaral niya, mga minamahal, pagbibigay, ito po ang susi ng pagpapala. Ang mga pastor kailanman, hindi siya nagtiwala sa tao, kundi sa Diyos siya nagtiwala. Ipinaliwanag niya, mga minamahal, ang pagpapala sa lahat ng mga kapatiran, magtapat, magkaloob sa bawat mananampalataya na may mga hanapbuhay, may mga trabaho, may mga pinagkakitaan, may mga negosyo.
Ang sabi ng malapastor, ipagkaloob nyo at ibigay nyo ang inyong kasampung bahagi at handog. Bakit? Ito po ay utos ng Diyos, mga minamahal, na kinakailangan po natin dalhin doon sa kamalig na kung saan tayo po ay nakikinig ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Ang malapastor, kung maalala ko po mga minamahal sa pinanampalataya sa ating mahal na Panginoon, way back 1991, mga minamahal, krusada po sa Araneta Coliseum. Ang sabi ng Diyos sa kanya, magkrusada ka. Ang sabi ng dakilang Diyos, inuutosan ng ating malapastor na magkrusada. Ito po'y gaganapin doon po sa Araneta Coliseum. Ito po'y natatandaan ko, mga minamahal. Ang ating malapastor, mga minamahal, ang sabi niya, mahal na Panginoon, napakahirap magkrusada. Bakit? Malaking pira, milyon ang gagastusin, lalo't Araneta Coliseum ang paggaganapan ng krusada, mga minamahal. Subalit ang ating mahal na Panginoon, dahil sa utos ng Diyos, mga minamahal, kaya po tayo narito lahat, naligtas, tayo po'y gumaling. Binago na ating pinakamamahal dahil sa krusada na yan, mga minamahal. 1991, mga minamahal, nagkrusada po, mga minamahal, sa dako ng Cubao, sa Araneta Coliseum, mga minamahal. Buong Metro Manila, mga minamahal. Talaga pong kinusadaan, mga minamahal, nagbigay ng leaflets ang malapastor. Bagamat wala po tayong gagastusin sapagkat napakalaki ng babayarin na binyo, mga minamahal, Araneta Coliseum. Noong panahon, mga minamahal, kung di ako nagkakamali, ito po umaabot ng 2 million ang renta ng Araneta Coliseum, 1991. Baka anong panahon na yan, mga minamahal, kung di ako nagkakamali. Subalit ang malapastor, siya po nag-ayun ng 40 days habang inutusan ng ating mahal na Panginoon na makrusada. Nung panahon na yun, mga minamahal, wala siyang ibang hiniling. Mahal na Panginoon, samahan mo kami, tulungan mo kami. Ang mga kapatiran, hipuin mo pa, pagpalain mo sila sa kanilang patuloy na pagkakalob, pagbibigay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Saan tayo kukuha ng milyon na gagastusin, mga minamahal? Sapagkat ang gawain ito, mga minamahal, ay tumayo sa paglilingkod sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa natatapos ng ating malapastor ang kanya pong pag-aayuno. Biglang may pumunta sa kanya, mga minamahal, hindi niya kakilala. Galing po sa ibang bansa, isang foreigner, mga minamahal. May malaking bag, mga minamahal. Hindi kilala ng malapastor. Ang sabi ng mama, mga minamahal, isang foreigner, ibigay ko sa ito ng malaking pera. Nagulat ang malapastor. Habang nandun po, mga minamahal, sa kalagitnaan ng pag-ayuno niya, nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon na magpo-provide lahat ng ating pangalan sa krusada. Bilay mo, hindi niya kakilala dahil sa panampalataya, pagbibigay, pagkakaloob ng kasampung bahagi at handog pagkatapat ng malapastor, hindi siya nag-alinlangan. Dumating ang pagpapala. Yung isang mama na galing sa Amerika, mga minamahal, isang foreigner, mga minamahal, inabot yung bag, mga minamahal, punong-puno ng pera. Nagulat ng malapastor, grabe, answered prayer. Totoo ang Diyos, mga minamahal, natin pinaglilingkuran. Hindi niya kakilala, abutan ka ng milyon, mga minamahal. Yun po ang answered prayer, ang bunga ng pagtatapat, pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, natuloy ang krusada, mga minamahal. May ginamit ang Diyos, mga minamahal. Ang sabi ng mama na yon, inutusan ako ng Diyos, ibigay ko sa itong malaking pera. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pagtatapat, pagtitiwala. Yan po, mga minamahal, yung buod at salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan natin magtapat, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pong masasayang na sandali ng ating buong buhay, sa ating negosyo, sa ating hanapbuhay, sa lahat ng ating pinagkakitaan, ating ibalik, ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon ang para sa Diyos, mga minamahal. Ito po, ibabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, bubuksan ko ang durungawan sa langit at ibibig pagkakaloob ko ang mapagpapalang walang silid na kalalagyan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, alam na po natin ang pagbibigay, tayo po'y magtapat sa harapan ng Diyos, magkaloob po tayo, mga minamahal, na ating buong puso. Yan po ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Kaya po sa mga sandaling ito, mga minamahal, tayo po ay manalangin, mga minamahal, ating handa, ating ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. At aking po tinatawagan po ang manalangin po sa ating pagbibigay, ating beloved elder, Brother Marlon de Vera. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin pa din pinakamamahal ang Panginoon. At tayo po ay darako po sa pinapakahalagang bahagi ng ating mga gawain. Ito po ang pakikinig ng banal salita ng ating pinakamamahal ang Panginoon. Ating pong ihanda ating mga banal na kasulatan. At tayo po ay makakapakinig na mensahe na dadalhin po ng ating pong beloved elder Brother Romy Benitez. Bigyan po natin ng paggalang ang banal salita ng ating pinakamamahal ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin po nang sabay-sabay po na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder John. Dumundun tayong lahat ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Hallelujah. Upo dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos ng makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa araw na ito, sa hapong ito, Panginoong Isus, na muli kami iyong isinamahan, Panginoong Isus, na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan, ito'y nilangisan, binasbasan, at ang malayang pagkilos ng iyong matamis at banal na presensya na siyang nagbigay galak sa aming mga puso, Panginoong Isus. At narito kami, Panginoong Isus, dumudulog sa iyong banal na trono, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, lalo na ang iyong abang lingkod. Linisin, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa aming pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Isus, ikaw ang magbigay ng salita kataga na mamumutawis sa bibig ng iyong lingkod, at sa bawat makikinig, buksan mo, Panginoon, ang aming pangunawa, puso't isipan, upang aming maunawaan ang iyong salita, Panginoong Isus. And through the prayer ng aming mahal na pastor, beloved pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, and doubt, kawalan ng interest. Kasaot in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. You may be seated in the presence of our loving God. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang dobleng galang, mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral sa ating mahal na pastor, beloved pastor Willie Estrada Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, at sa ating beloved bisita, welcome po kayo sa ating Wednesday midweek worship dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating live webcast viewers Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sa hapong ito, mga minamahal, ano ba mga minamahal ang napakahalaga na mensahe ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, na ang mensaheng ito ay talagang ating bigyan ng halaga, ating bigyan ng pansin, mga minamahal, dahil sa ating panahon, napakahalaga ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 122 ng talatay 1. Kindly po, pakibasa po. Ganito po ang pagkasabi, ako'y natutuwa ng kanilang sasabihin sa akin, tayo'y magsisiparoon sa bahay ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang banal na salita, mga minamahal, na ito, mga minamahal, ang
sinabi, nabanggit ni Haring David, mga minamahal, na kung saan mga minamahal na sa kanyang panahon ay talagang sa kanyang buhay ay siya ay talagang puspos ng banal na espiritu ng ating dakilang Diyos. Kaya dito sa ating nabasa ang mga minamahal, ang sabi, ako'y natutuwa ng kanilang sabihin sa akin, tayo'y magsiparoon sa bahay ng Panginoon. Siya, mga minamahal, ay tuwang-tuwa. Sa ating buhay kaya, mga minamahal, nung tayo, mga minamahal, ay sabihan o sinabihan tayo, o ang sabi ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, na tayo ay laging dumalo 3 times a week, mga minamahal. Ano ang nasa iyong puso? Ano ang ating kalagayan, mga minamahal? Nung time na yun, mga minamahal, na sinabi sa iyo na tayo ay pumarito sa bahay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano yung ating naramdaman sa ating buhay, mga minamahal, na ang pagsabi na yan na lahat ng Kristiyano, lahat tayo, mga minamahal, na kinakailangan ang bagay na yan, pag yan ang ating napakinggan, ay hindi pwedeng i-ignore o ating baliwalain, mga minamahal. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, tinubos tayo ng banal na dugo ng ating dakilang Diyos, ibig sabihin, ang kanyang mga salita, mga minamahal, ay hindi natin dapat baliwaliin, mga minamahal. In return sa iyong buhay, sa ating buhay, ano ang iyong response? Ano ang ating magiging response, mga minamahal, sa ating buhay? Nasabi nga dito sa ating nabasa, mga minamahal, na natuwa si David nang sabihin sa kanya na magsiparoon, dumako sa bahay panambahan ng ating dakilang Diyos. So lahat tayo, mga minamahal, ay tinubos na banal na dugo ng ating dakilang Diyos. Tayo ay tinawag na Kristiyano, mga minamahal. So itong ating pag-aaralan, mga minamahal, ating tignan ngayon, mga minamahal, kung saan ang ating sarili, mga minamahal, dahil ito, mamaya-maya, mga minamahal, makikita natin, mga minamahal, kung sino tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos. At ito ay bigyan natin ng titulo, A Christian True Identity. Ang tunay na pagkakakilanlan sa Kristiyano. Amen. Makikita natin, mga minamahal, ang ating pagkakilanlan, ang identity ng bawat isa, mga minamahal. Nasa bawat salita dito sa banal na kasulatan na ating nababasa, mga minamahal, na alam natin na bago pa man, mga minamahal, itatag ang sanlibutan ito, ay kilala ka na. Kilala na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na dati ito ay ating pinagtatawanan, ang gawain na ito, mga minamahal, na talagang ayaw natin, mga minamahal. Ngunit sadyang God is great. Napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil He made a way, gumawa siya ng paraan kung paano ang bawat isa ay talagang pumarito sa bahay panambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano ang sinasabi sa aklat ng Hebreo Kapitulo 11, mga minamahal, ng talatay 40. Hebrews chapter 11 verse 40, ang sabi dito, mga minamahal, na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila ay huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Tingnan niyo, mga minamahal, na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin. So ibig sabihin, ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, before the foundation of this world, ay ipinaghanda na tayo ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, provided na lahat
ang ating pangangailangan, mga minamahal. Provided na, mga minamahal, ang lahat ng kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. Amen! Dahil dito sa ating nabasa, mga minamahal, inihanda na. So, ibig sabihin, ito ay past tense. Tapos na, mga minamahal, nakahanda na, mga minamahal, na kung titignan natin, ito ay nasa atin na ang pangako ng ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Kung titignan natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na nabanggit dito na the better thing. Ano yung pinakamahalaga? Ano yung mahalaga? Maraming mahalaga na inihanda ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, talagang nasa kanya ang espiritu ng ating dakilang Diyos, kaya't siya ay nagpatuloy, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Dahil alam niya, yun ang better thing, mga minamahal. Ganun din sa ating buhay. Iyon ang better thing na iyong gagawin, na ating gagawin, mga minamahal, na sa iyong paglilingkod, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos. Yun ang pinakamabuting bagay, mga minamahal. And we keep in going na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yun ang mahalagang bagay, ang better thing, mga minamahal. Amen! A better year, a better privilege, na lahat tayo binigyan ng pribilehiyo ng ating dakilang Diyos na tayo ay pumarito na taglay ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! It's a privilege, it's in every one of us na iyong pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ating pasalamatan ng ating buong puso, buong kaluluwa, buong lakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung ating ibinigay ng ating buong lakas, buong puso sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi nyo napansin, mga minamahal, every time na choir, singing choir, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ating nararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen! Kaya, ang ating dakilang Diyos ay napagabuti po, mga minamahal. Lalo na po sa ating beloved bisita na ngayon lang po nakadalo, na talagang kayo ay talagang inimbitahan, na kayo ay pumarito at nariyan ang iyong kagalakan na talagang purihin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi nga ni Haring David, na ang sabi niya, I was glad when they said unto me, let us go in the house of the Lord. Ganun din po ba tayo, mga minamahal? Na every time sa announcement, sinasabi sa atin na tayo ay laging dumalo 3 times a week, mga minamahal. Tayo ba ay nakakaramdam ng kagalakan? Tayo ba ay nakakaramdam o tayo ba ay natutuwa, mga minamahal? Amen! Dahil kung nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay, ikaw, ako, tayong lahat ay talagang galak na tayo ay pumarito sa bahay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. So, sa ating buhay, mga minamahal, paano natin malalaman, mga minamahal, sa isang Kristiyano na nasa kanya ang banal na espiritu, mga minamahal? Dahil kung ating titignan, mga minamahal, maraming nagkiklaim na sila ay Kristiyano, na sila ay nasa katotohanan, na sila ay dumadalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. And take note, mga minamahal, na mayroon ding mga Kristiyano na peke, mga minamahal. Amen.
Paano po ba natin malalaman yung mga fake na Kristiyano na kung ating titignan sa ating lipunan, maraming mga fake mga minamahal. Kung ating titignan, kung tayo ay nagmamasid sa ating lipunan mga minamahal, maraming mga dayuhan, maraming ibang nasyonal mga minamahal na talagang kanilang pinipiki ang kanilang identity, ang kanilang pagkakakilanlan mga minamahal. Nariyan na talagang sila ay kumukuha ng peking birth certificate, peking driver's license mga minamahal, at mga iba pa mga minamahal. Maraming naglipa na mga minamahal. Ganon din sa buhay ng Kristiyano mga minamahal. Makikita natin na may mga piki din na Kristiyano mga minamahal. Kiniklaim na sila ay Kristiyano sa salita lamang mga minamahal. Amen. So ang tanong mga minamahal ngayon, paano mo makikilala, paano natin makikilala ang piking Kristiyano, ang nag-claim na siya ay tunay na Kristiyano mga minamahal? Upang hindi ka malito, hindi tayo malito mga minamahal, hindi tayo magulumihanan. Ano ang sinasabi ng Biblia? Ang Biblia mga minamahal, ang nagsabi sa atin, ang sabi dito, makikilala natin sila. Aklat ng Mateo Kapitulo 7, talata 20 hanggang 21. Ang sabi dito mga minamahal, kaya't sa kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Yun pala mga minamahal. Makikilala natin, makikilala mo sa bunga pala mga minamahal. Ano yung bunga, mga minamahal? May sagot din ang banal na kasulatan mga minamahal. Ang sabi dito mga minamahal, 1 John chapter 2 verse 16, ang sabi dito, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Sapagkat ang lahat ng nangasasanglibutan, ang masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. Amen. So doon natin makikita, doon mo makikita ang talagang fake na Kristiyano mga minamahal. Doon makikita ang bunga minamahal. So doon natin talagang makikita mga minamahal ang tunay na Kristiyano mga minamahal. Sa kabilang banda mga minamahal, paano naman makikilala? Paano mo makikilala mga minamahal ang Kristiyano na siya mga minamahal ay taglay o puspos siya ng banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang Biblia na naman ang sasagot mga minamahal. Ito mga minamahal, every time na nandito tayo mga minamahal, ay lagi nating nakikita mga minamahal na ito ang mga bunga ng Espiritu. Ano yung bunga ng Espiritu mga minamahal? Nakikita natin dito sa gilid mga minamahal, love, joy, peace, goodness, faith, meekness, temperance mga minamahal. Pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil. So ito yung bunga ng Espiritu sa talagang mga genuine, mga tunay na Kristiyano mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kinakailangan sa buhay ng isang Kristiyano, sa iyong buhay kinakailangan mayroong kaniyan mga minamahal.
Ngayon, mga minamahal, kung wala sa atin ang isa dyan na nabanggit, mga minamahal, we have to search our heart. Tignan natin ang ating sarili, ang ating puso. Baka mayroon tayong problema, mga minamahal. Amen. Ngunit napakalaga na ang lahat ng mga bunga ng Espiritu ay nasa ating buhay. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Ngayon, mga minamahal, ano ang true identity? Ano ang tunay na pagkakilanlan sa tunay na Kristiyano, mga minamahal, na taglay ang Espiritu ng ating dakilang Diyos? Dito, mga minamahal, may ilang bagay, maraming bagay, pero mayroon tayong ilang bagay lang na talagang babasahin upang alam natin ang iyong identity sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating buhay, ayaw mo, ayaw natin na tayo ay piking Kristiyano. Amen! Gusto natin yung talagang totoo na mananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang-una, mga minamahal, na true identity ng isang Kristiyano, mga minamahal, new creature. Ikalawang Korinto, Kapitulo 5, talata 17, ang sabi, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago na. Ang sabi, bago nang nilalang. Amen. Ang sino mang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, mga minamahal. So, ibig sabihin, ikaw ay bago nang nilalang ng ating dakilang Diyos. Yung mga bagay na ating nabanggit kanina, mga minamahal, ay wala na yun, mga minamahal. Yan ang number one na tunay na identity ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal. At ang pangalawa, mga minamahal, dito sa aklat ng Romans, Kapitulo 8, talatay 16, tinatawag na mga anak ng Diyos. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. We are the children of our loving God. Amen. Imagine, tinawag ka ng mga anak ng Diyos. Amen. Lagi nating naririnig, mga minamahal, na lahat ng tao ay nilikha ng Diyos, ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sino yung mga anak ng Diyos? Yung mga sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung pangatlo, mga minamahal, you are chosen. Ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos. Ito ang iyong pagkakakilanlan, your identity. Colossians chapter 3 verse 12, mga minamahal, ang sabi dito, mangagbihis nga kayo gaya ng mga hinirang ng Diyos na mga banal at minahal ng isang pusong mahabagin ng kagandaang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuhod. Purihin ang ating dakilang Diyos. Mangagbihis daw tayo, mga minamahal, dahil ikaw na ay bagong nilalang, ikaw na ay mangagbihis, mga minamahal. Amen. Dahil ikaw, tayo ay hinirang ng ating dakilang Diyos. Yan ang iyong true identity, mga minamahal. Yun ang pangatlo, mga minamahal. At yung pang-apat na iyong identity, mga minamahal, love. Ikaw, tayo ay minahal ng ating dakilang Diyos. Romans Kapitulo 8, talatay 38 hanggang 39, ang sabi dito, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit na ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang kapangyarihan, kahit ang kataasan,
kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Nasabi, wala daw makapaghihiwalay sa iyong buhay, sa ating buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Tagulan man, taginit man, mga minamahal, bahaman yan, mga minamahal, may COVID-19 lang yan, mga minamahal, walang makapaghihiwalay sa ating pagmamahal, sa ating dakilang Diyos, guys, sa kagutuman, mga minamahal, na iyong talagang mahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen! Kahit karamdaman, walang makapaghihiwalay sa pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At ang panglima, mga minamahal, na iyong identity, mga minamahal, dito po sa akla ng Ephesians, Kapitulo 2, talatay 10, His workmanship. Sapagkat tayo'y kanyang gawa, na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran, na ikaw, tayo, mga minamahal, ay gawa. We are workmanship ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang itong ating lakaran, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Yun ang panglima, mga minamahal. At ang panghuli, mga minamahal, na iyong identity. Forgiven. Ikaw, tayong lahat ay pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Efeso, Kapitulo 1, talatay 7, ang sabi dito, mga minamahal, na sa Kanya ay mayroon tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng Kanyang dugo, na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. See, mga minamahal, sa katubusan, mga minamahal ng banal na dugo ng ating dakilang Diyos, ikaw, ako, tayong lahat ay tinubos ng ating dakilang Diyos, pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang iyong true identity. Yan ang tunay na iyong pagkakakilanglan, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, sabi ni Haring David, ako'y natutuwa ng kanilang sabihin sa akin, tayo'y magsiparoon sa bahay ng Panginoon. So lahat ng lingkod ng ating dakilang Diyos, bawat isa na taglay ang Espiritu ng ating dakilang Diyos, na ang iyong pagkakakilanlang, ang iyong true identity, mga minamahal, na ikaw na ay bagong nilalang, ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay pinili, ikaw ay minahal, ikaw ay kanyang gawa, at ikaw ay pinatawad ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, ikaw, ako, tayong lahat ay matuwa at magalak pag sinabi sa atin na tayo magsiparito sa bahay ng Panginoon upang sama-sama natin purihin, sambahin, pasalamatan, dakilain ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at itaas ang kanyang dakilang pangalan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So lahat ng mga identity na ito na mayroon ka sa iyong buhay, mga minamahal, ibig sabihin, nasa iyo, taglay mo, taglay natin ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na lagi tayong magalag pag nandito tayo sa bahay panambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At yan po ang mensahe, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord.
Ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawi at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, di iiwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Mga minamahal, tayo na po'y nasa huling panahon, mga minamahal. Malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, sa huling panahon,
ang pag-ibig ng marami ay malalamig. Mga minamahal, alam na natin yung ating identity. Alam na po natin, mga minamahal, na tayo totoong anak ng Diyos. Na tayo Kanyang pinili, mga minamahal. Ang kailangan lamang natin, mga minamahal, patuloy na ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig. Na patuloy tayong magsumamo sa mahal na Panginoon. Na tayo Kanyang panghawakan hanggang sa Kanyang muling pagbabalik, mga minamahal. Sa huling panahon, ang kaaway ng Diyos, doble-doble ang kayod, mga minamahal. Lahat ng paraan Kanyang gagawin upang ang ating pag-ibig ay manlamig sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, laging nariyan. Tayo tumawag sa Kanya, mga minamahal. Manatili tayo sa pananalangin, mga minamahal. Manatili tayo, mga minamahal, sa presensya ng mahal na Panginoon. Sapagkat kung tayo aasa lamang, mga minamahal, sa ating mga sarili, mga minamahal, wala tayong magagawa. Tayo tumawag lagi sa mahal na Panginoon, magsumamo ang bawat isa, na tayo patuloy na panghawakan, mga minamahal. Ang panalangin nga ng ating mga minamahal, mga kapatid, sabi niya, mga minamahal, mahal na Panginoon, kung maaari, i-wielding mo ako. Panatilihin mo ako sa iyong tabi, mahal na Panginoon. Sapagkat maraming tukso, maraming mga minamahal, hallelujah, kaparaanan ng kaaway upang tayo mawalay sa mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, hallelujah, lagi tayong sumunod, gumanap sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lagi tayong magpuri sa ating mga tahanan. Lagi tayong mag-ayuno, mga minamahal, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Masela ng Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi nga po ng ating mga pag-aralan, huwag patayin ang ningat ng Espiritu. Kung ayaw nating mawala sa piling ng mahal na Panginoon, huwag nating patayin ang ningat ng Espiritu. Manatili tayo sa pananalangin, pagpupuri, sa pagbibigay ng may katapatan, pamumuhay ng may kabanalan, mga minamahal. At sa ating mga minamahal, mga kababayan, mahal na mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang mahal na Panginoon hindi tumitigil upang kayo, hallelujah, mailapit sa Kanyang banal na harapan. Lahat ng paraan gagawin ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon ay sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit. Hindi niya agad iginagawad ang parusa sa mga nagkakasala. Binibigyan niya tayo ng pagkakataon. Sa ating mga minamahal, mga kababayan, ito na po ang pagkakataon na ibigay ng mahal na Panginoon upang kayo lumapit sa Kanya. Gaano man kalaki ang ating kasalanan, ang mahal na Panginoon handang magpatawad kung tayo magpapakumbaba, magsisisi sa Kanyang banal na harapan. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus. Siya'y namatay, subalit na buhay na mag-uli. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, sa kapagpapatawad ng ating lahat ng mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Tayo nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya. Ika-4 po,
ang mahal na Pinoong Hesus na pong magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko sa mahal na Pinoon, tayo po'y tumayo, itaas natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Pinoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami ito pong mananalangin o dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Narito po, Malapinoon, ang mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon, mahabag ka po sa kanila. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang magmahal sa buhay, Malapinoon. Panghawakan mo po sila hanggang sumiling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Tayo po dumako mga minamahal sa ating mga personal na pangailangan o dakilang mapagpala namin ang mga Diyos makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawang kalikuan. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Kami po'y nagsusumamo, Malapinoon. Hallelujah. Patuloy mo po kaming panghawakan, Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis, Malapinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Malapinoon. Hallelujah. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming magkahinaan, Malapinoon. Hallelujah. I-provide mo lahat ng aming pangailangan, Malapinoon. Gawin mo po kaming matatag, Malapinoon. Hallelujah. Sa lahat ng mga problema, mga pagsubok na aming mga pinagdaraanan, tulungan mo po kami na ito'y aming mapagtagumpayan, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Ating ipatong yung ating kanang kamay sa ulo, yung kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay na kataas, financial problem, dalawang kamay na kataas, meron tayong mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa paanan ng mahal na Pinoon. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, obo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panlalabig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cancer, lahat ng uri ng cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Cast out, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Ating pong ipalakpak po muna yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3-time jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen po. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At sa kapaintulot na po natin, beloved ordained preacher, ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din ako po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Deer. At ganoon din po sa ating sa kanilang pumahal na anak, kay Ate Vinesneer. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na ating pong kapili ngayon. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na
ating minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating beloved webcast viewers, sa ating YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. May praise the Lord, hallelujah. At tayo minamahal, hallelujah. Dadako po sa ilang po mga mahalagang announcement, hallelujah, na laging pinapaalala ng bilin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Rado Almeida na wag kalimutan laging dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Laging dumalo lagi, 3 times a week, minamahal, hallelujah. Wag talagang kalimutan, minamahal. At tunay minamahal, sapagkat dyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Tunay minamahal, at talagang sabi nga, tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos. Kaya't minamahal, hallelujah, kaya huwag kalimutan laging dumalo. Sa totoo lang, minamahal, wala nang hahalaga pa sa ating buhay sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Ito na ang pinakamahalaga para sa atin, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Malapit na malapit lang ating katubusan, minamahal. Nag-aantay na ang ating mansyon sa kalangitan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya konting tiis na lang, mga minamahal. Huwag talagang bibigay, huwag bibitaw, magpahawak sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, laging dumalo talaga, minamahal. At huwag kalilimutan, minamahal, laging humayo. Malungkot sa kalangitan, minamahal, pagkukunti ang nandun, minamahal. Mas marami, mas masaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya laging humayo, minamahal. Kaya laging yan ang bilin sa atin ng dakilang Diyos. Nung bago pumunta sa langit, minamahal, binilin, minamahal, na gawing alagad ang lahat ng bansa. I-share ang kabutihan ng dakilang Diyos, sabihin, huwag mahiya, minamahal. Saman tayo mapunta sa ating mga trabaho, sa mga eskwelahan, sa sakyan, may pagkakataon tayo, minamahal, sabihin natin kung gaano kabuti at kabait ang ating dakilang Diyos, kung paano tayo pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, upang sila din naman, minamahal, ay makapagtamasa ng mga biyat pagpapalang mga ganito, minamahal, na ating tinatamasa. Sapagkat tunay, minamahal, nandyan sa libutan, napakahirap na sitwasyon. Walang nangangalaga, walang nagpoprotekta. Ganyan din tayo dati, minamahal. Ngunit ngayon, napakapalad natin dahil merong Diyos na nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya, minamahal, patuloy nating i-share, minamahal. Huwag tayong mahiya, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan, sa mga dako kayo, minamahal. Sa buong mundo, minamahal, meron na pong gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya kayo, minamahal, ay lumapit na sa banal na gawain at talagang tanggapin ng dakilang Diyos, magpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal pang Isus, maglingkod na, minamahal. Anytime magbabalik ng dakilang Diyos, minamahal. Tunay, minamahal, hallelujah, napakahirap na sitwasyon kung tayo maiwan, minamahal, at kung hindi natin makilala ang tunay na Diyos. Kawawa tayo nila lang, minamahal. Kaya maglingkod na po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, tanggapin ng dakilang Diyos at maglingkod na po, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan na malapit dito, minamahal, sa lugar ng Pangasinan at malapit kayo dito sa dako ng San Carlos, minamahal, sapagkat regular po na nagdadaos sa banal na gawain dito sa San Carlos, dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po na nagdadaos dito ng banal na gawain. Every Sunday, ang ating general worship po ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service naman po tuwing Miyerkules, yan po ating tuwing Miyerkules po ay alauna ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service every Wednesday. At ang ating Friday overnight prayer naman po ay tuwing Biyernes. Tayo nag-uumpisa ng alas 9 ng gabi ng Biyernes at natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan po talaga overnight. At wag natin kalimutan, grabe po ang benepisyo. 3 days fasting sa kapangyarihan ng katumbas, minamahal. Kaya, minamahal, laging dumalo at huwag talagang kalimutan, punuin talaga, minamahal. Gawin ang 3 times a week na pagdalo, minamahal. Grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. At tunay, minamahal, hallelujah. At ganun din, minamahal, huwag na kalimutan, idaan yung ating 10 piso, 5 piso, minamahal, dyan sa may beloved sisters information. Ating suportahan, minamahal. Kung mayroon pa kayo masigit pa, ating ibigay, minamahal, sapagkat talagang maraming naliligtas po dyan, minamahal. Maraming ating minamahal, ilan sa ating mga minamahal na kapatid dyan naligtas sa ating sa TV at radio program, minamahal. At ganoon din, minamahal, huwag natin kalimutan manood sa ating TV program sa PTV8 every Saturday
alas 10:30 po ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Every Saturday po yan. Ang nangangaral po dyan natin beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Estrada Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po nangangaral, minamahal. At upang lagi tayong ma-refresh sa mga turot aral, panoorin talaga natin maging sa ating mga ipapanood natin, minamahal, upang kailang makita at kung pagpalain at maisalin natin yung mga turot aral sa ating mga anak, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din, minamahal, meron tayong mga Bible studies, minamahal. At ang isa po, minamahal, every Tuesday, meron tayong Bible studies sa may Barangay Tibag, sa may Tamundong Residence po, minamahal. Every Tuesday, alas 2 po ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon niya, minamahal. Regular po yan na ginagawa, minamahal. Tunay na grabing pagpapala, minamahal. Kung ating pamalagpasan, minamahal, hallelujah, mas maigi na yung lampas, minamahal, sa langit kaysa kulang, minamahal. Lumampas ka sa langit, mahulog ka man, langit pa rin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakagandang, grabing pagpapala, talagang nakakalifap na grabing pagpapala ng Diyos, minamahal, hallelujah. Lalo na pag kayo nakakadalo ng Bible study, grabe, minamahal. Maging nandiyan, minamahal, talagang walang kawakasang kagalakan ang mararamdaman mo, minamahal. Dalawang Bible study siya, minamahal, hallelujah. At ganoon din, minamahal, every Thursday din po, meron tayong Bible study. Bukas, minamahal, dito sa may Barangay Kalumbuyan, sa bahay po ng ating beloved Sister Gemma, sa may De La Cruz Residence, minamahal. Diyan po tayo lagi nagdadaos yan. Alas 2 din po hanggang alas 5 ng hapon. Every Thursday, minamahal. Tuwing Huwebes po yan. Kaya dumalo po kayo, minamahal. Kung may mga oras kayo, minamahal, at free time kayo, pumunta kayo, minamahal. Grabing pagpapala yan. Yan ay walang kasayangan, minamahal, ang ating gagawin doon, minamahal. Yan ay grabing pagpapala, minamahal. Grabing pag-ipon tayo. Mag-iipon ng langis upang talagang mananatiling ningas ng ating ilawan habang inaantay natin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na may mga problema, sa ating mga beloved sisters, hallelujah, may mga hinaing, may katanungan, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information, sa ating beloved Ate Bynes. Amen, praise the Lord. At ganoon din naman sa ating mga beloved brothers, hallelujah, na may mga gustong maliwanagan, may gustong ipagtapat, may nais maunawaan, pwede po lumapit sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, dito po sa kanilang luhuran, at handa po nila kayong paglingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung may iba pong announcement, ate, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Ang kaparin pagpapasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y tumayo at magpasalamat na sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw nito, minamahal. Tunay na tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder upang tayo pangunahan sa ating pagpapasalamat. Aking na po binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord.